Subukan mo sakayan. Para makita nila na kaya. Subukan mo na. Sige. Imas yung mukha. Sige na, sakayan mo na. Ayaw nga. Sige na, imas natin na. Baka pumayag. Ito pinakamalaki kong kwan. Kaya sakayan ng tao. Ito, sige na. Doon na sa likod. Sige na. Sige na. Hawakan ko kwan. Ayaw na sasakyan. Kanina na sasakyan eh. Sige, subukan mo. Sakay. Ay, ayaw niya, no? Ayaw niya na eh. Ito na sasakyan na dati. Ito yung aking mga mag-ina. Mga baby pa. Oli, ito bibigay ko sa iyo. Meron kang little lamb. Little lamb, yan. Sana ba? Hawakan mo nga, kumuk. Yun. Yan ang regalo ko sa iyo sa birthday mo. Oli had a little lamb. Yan. His hair is white as snow. Oli, ito sa iyo ha, regalo ko sa iyo. Oli, di ba? Maganda. Parang kamukha mo rin. Sige na, bitaw mo na. Pampabait. Yung isang kapatid dyan, ito yung black and white sila. Parang Michael Jackson, black and white. Kawakan mo nga ganyan. Go. Mabait yan. Kailangan malilit pa lang hinakahawak-hawakan na para lalaki sila na kung isa na ilapitan ninyo iba eh. Ayaw mo palapit eh. Sige, baba mo na kuhan. Subukan mo nga ako. Baka pumayag na yung sumakay. Gok, ay kuhan, bok. Baka pumayag na sumakay. Yan, pumapayag na. Sige, bigla. Bigla mo sakyan. Baka sakali. Subukan natin ha. Huwag ka. Ay, matigas. Ayaw. Tigas talaga, no? Oo. Kagaya din sa kabayo. Kanina nasakyan mo. Kinakyan mo kanina, diba? Sakyan mo. Yan. Nanguumbag ano? Wag na lang.